Hi guys! Um, I just wanna greet myself. Happy birthday to me! Yay! At dahil dyan guys, dahil mabait akong tao at mapagbigay charit. What? Ano ba? May unexpected to. Unexpected na yung sa pilitan. Ito guys, gusto ko lang magpapasalamat sa mga taong nasa paligid ko. Yan, paligid dito sa tabi-tabi ko. Mahal ka na. Ah, gusto ko lang magpapasalamat dahil yun, nagagalawan nila ako. Kay Mamang, you know that I love you so much. Ito, thank you Mamang for this beautiful outfit. Ito siya. Actually guys, nasuot ko na siya sa year-end get together namin. Thank you Mamang. Love you so much. Ito siya guys. Siya. And then, syempre, hindi po magpapahuli po. Yung bigatin po namin sa office. Hindi po siya literal na mabigat guys ha. Mabigat po yung laman ng wallet niya. Hello po Ma'am Che. Thank you for this. Diba guys? Lakas makayayamanin. Actually dahil sa ka-excitedan ko, pagbigay pa lang niya, ginamit ko na siya. Ma'am Chi, I love you so much. Ito siya guys, diba? Lakas makakayamanin. At saka first time kong magkaroon ng sling bag na siya, branded. Dahil yung mga bag ko ay nasa nasa tabi-tabi lang. At saka, ito guys din, dahil sa sobrang niyang kabaitan, hindi siya nakontento sa isa lang. O, diba? Ang galing. So, ito pa, Gucci, another one. Gucci. Yan, guys. So, ang lakas din makakayamanin, diba? Kaya feeling ko, pag ginagamit ko siya, yayamanin na din ako. Yan. Thank you, Mom Che. You know that. I love you so much. At ito pa, guys, dahil isa po akong presidente ng mga marites sa office namin. Ayan, sinusurprise na nila ako. Nag-i-effort din sila, nag-aambagan, charit. Ito po siya. Parisian. Sana sa naman guys, at Parisian. Yan. Sa mga shoutout po pala sa mga kagrupo ko ng mga marites. Hello. Ito siya guys, Yan. Ito siya. At dahil susubukan naman ka-excitedan, yun, nagamit ko na din po siya guys. O, diba? Sobrang, lahat ng nagbibigay sa akin at sobrang kong na-appreciate. Kaya, yun, ginagamit ko agad. At syempre guys, hindi din magpapahuli yung number 1 fan ko ulit. Ate Amelie, nakakaiyak ka na sobra. Shoutout sa'yo, Ate Amelie. Hello, baby queen. Ito po siya, guys. Dati, nung last, bibigay po siya ng shoes. Ngayon naman, sandals. Yan. Yan po siya. Ito po siya guys, ang cute niya. Yan. Black. Actually, nasusuot ko na din po siya. O, diba? Bongga. Ito siya. Thank you, Ate Amelie. I love you. At syempre, guys,
sa likod ng successful ko. Sa likod ng successful ko, my one and only best friend na best enemy ko din. At saka, lagi kaming mag-aaway dahil magkaiba daw kami ng mga taste sa buhay at lagi niya pinipilit na maganda yung taste niya. Yeah, hello best friend, Rina Bells. Yan, nasa likod po siya, sa tabi ko lang siya, patawa-tawa lang siya. Ito po siya guys, so. Yan. Walang sapilitan to ha. Yan. Ito siya guys. Walang sapilitan pero nagpaparinig lang talaga ako sa kanya. Alam mo bakit kita nagagawa ng ganyan? Sige, buksan mo. Sabihin ko yung reason. Open ko na siya. Ito. Pang sirain yung table. Ay! Ito siya guys. Nagigalohan niya ako dahil Wala mo bakit. listahan ko daw ng mga kautangan ko. At saka yung mga babayarin ko kasi sa dami kong utang, sa dami kong babayarin, pag sumasabog na yung ulo ko, minsan makalimutan ko na. Kaya, this one, thank you Rina Bells. You know that I hate you so much. I love you so much, alam mo yan. Talikuran man, likudan, at harapan. Ayan. At saka, ito, hindi din siya magpapahuli. Siyempre, yan. Diba? Anong tawag dito, Beng? Sleeper. Ano zipper? Sleeper. Ay, Bakit kita nagagawa ng sleeper? ayan. Ito siya guys, slipper dahil nakita niyo yung slipper ko na nag 1 year na talaga na actually nung December, yung slipper ko na lagi kong yung gamit. Yan, nagalahan niya ako. Thank you, Rina Best. You know that, talikuran man o harapan. Tayo ay nagsisiraan. Yan na siya guys, di ba? Ang saya-saya ako kasi bukod sa umabot ako ng 30 years old, di ba? Hindi ko in-expect na hindi ko naman sila pinilit. Nagpaparinig lang talaga ako. Yan. Ang dami kong natanggap. Bukod sa good health tayo parati. Generalize yung wish ko sa birthday ko. At isa lang talaga yung wishlist ko na hindi matupad. Or sana matupad yung electric fan. Sana naman may mag-ano sa akin ng electric fan. Gusto ko lang naman ng electric fan eh. Hanggang vlog nagparinig. Yun na guys. Thank you.